So, ito mga pips ang Inky 75 by Elefox. Well, in this video, unbox natin. Tingnan natin kung ano bang nasa loob nito kasi for some reason, mas mabigat siya sa keyboard ko. Nung keyboard ko, nasasabi ko naman mga pips na mabigat yon. Pero ito, parang times 2 ang bigat sa keyboard ko na ginagamit na yon. So, hi, my name is Daniel Stroya. Welcome back to my channel. And in today's video, check natin itong Elefox Inky 75 and tingnan natin kung worth it ba o hindi. So without further ado, let's get started mga pips. So mga pips, pinili ko palang kulay is yung Inky 75 na white. So basically parang white keyboard siya para may iba naman kasi I've been using a black keyboard for like months now. Sulit naman para sa akin kasi hindi kita masyado yung dumi pag naka-black keyboard ka. Pero tingnan natin yung white keyboard kung worth it ba o hindi. So, ito pala mga pips ay 75% keyboard na made out of aluminum kaya pala. So, ito mga pips ang Inky 75 keyboard. So, sabi dito ay aluminum housing siya. So, basically, kaya pala sinasabi ko na mabigat to kasi gawang bakal. So, ito mga pips ang Inky 75. Tingnan natin ang harapan kung anong tsura. So, we have here the logo ng Elefox and yung Inky 75. So, tingnan natin mga pips kung ano ba makukuha natin sa loob nito. And then, parang ang ganda. May accessories box siya sa ibabaw. Tingnan mo natin ang accessories box bago yung mismong keyboard. Kasi ito na yung mismong keyboard. May extra keycaps siya. And ito pala mga pips ay may tatlong options in connecting. It has Bluetooth. Meron siyang 2.4 GHz and yung wired na cable, which is itong hawak ko dito. And switches na para hindi natin masira yung switches if you're trying to remove it. So, ano pa ba? Ito na, manual na sa ilalim. Ngayon, gamitin na natin. Tingnan natin. Like literally, may pwede ito makasakit ng tao. So, ito yung manual sa ilalim. Ako lang ba talaga o pwede makasakit ng tao to? Kasi ang bigat niya. Damn, ang grabe. Grabe. So, check natin if we connect it sa computer. So, meron daw siyang option. Sakita ko pala sa ilalim, meron pa palang ito sa accessories. So, na-notice ko pala dito mga pips, pwede din siya gamitin sa Mac, pero Windows din yung yung layout niya. Kaya mahirapan lang kayo dito mga pips. So, chine-check ko pa kung saan parang pag gusto ko mag-build ng next keyboard ko, it has to be ganitong switches. Kasi sobrang sobrang ganda ng tunog niya for the price. And yung price niya mga pips, magulat kayo, 3.5 lang to. Compared sa ako, na custom build ko, na iba yung tunog compared dito, na hindi ko gusto yung tunog na parang nasahog-sawa na ako dun sa tunog ng ako keyboard ko. Ito mga pips, na sobrang sulit para sa akin. So mga pips pala, nalaman ko na dito sa manual, which is it took me forever para malaman. Yung caps lock, nandun sa ilalim yung on button. So, ito na mga pips ang keyboard and yes, maganda ang build quality niya. So after setting up yung keyboard, para sa akin mga pips, ang keyboard ko na yon. So, ito mga pips, compare natin yung dalawang keyboard ko and testing natin kung ano yung mas maganda. Which is para sa akin, masasabi ko na ito yung bago. So mga pips, mag-sound test tayo and check natin kung ano ba ang difference ng 5,000 pesos build ko na ako keyboard compared sa isang 3,500 or minsan nasa 4,000 na keyboard na gawa sa bakal, aluminum. So unahin muna natin ang ako keyboard na around 5,000 ko yung ginawa ko dito. So if we just try... So, tingnan natin search natin ang Pokemon, mga
Damn, ang sarap ng tunog. So yung ano niya, yung parang talkiness niya, sobrang kakaiba compared dito sa ako natin na keyboard na kinustomize ko dati. Pag may volume knob to or kahit anong features na idagdag dito, and under 4,000 pesos pa rin, this is the best option pag gusto mo ng build na keyboard na premium. Kasi ito mga peeps, ang premium ng ano niya, ng feel niya. Basically, parang gusto ko ipalit tong keyboard ko from the Akko to this. So, ito yung mga features mga peeps. So, meron siyang ultra low latency. So, nakita ko dun sa manual, pwede mo siyang i-activate. Pero alam ko kailangan naka-USB-C ka. And it has RGB, which is halos lahat naman mga keyboard na yon may RGB. Like, meron din siyang 2.4 GHz na connection, which is yung na yun. So, pwede mo siya i-connect sa computer via dongle. So, ito pala mga peeps ay naka 4,000 milliamp na battery, which is good enough kasi tatagal daw to for more than I believe 1 or 2 months if naka-on yung yung RGB. Pero pag mas matagal nyo pagamitin to, aabot to ng mga kalahating taon, which is kind of cool para sa akin mga peeps. So, kayo mga peeps, bibili ba kayo ng Elefox Inky 75 or stick pa rin kayo sa named brand like Akko or Royal Clutch? Comment down below kasi sobrang nakakatulong yan. And thank you very much for watching. Peace out mga peeps and hope you guys enjoyed. Bye!